Kaya ba ng driver walang pause-pause? Kaya pa ba ng driver? Pause pa tayo dito. KFC nga, ulit bro. Yan, Vista Kule. Diyan tayo mag-pause. Ayun sila nga dito kumain. Dito tayo nag-stop, madam. Yeah. Dito tayo. Meron pa kayo pansin. May ano man, may chichirya. Oo, chichirya, nagkatubig. Tapos Wala akong stress na si Alice. Kaya nga na nangyayang kanina pa. Inuwi ko lang si Alice ng tubig. Nang masarap. May tubig ka dyan, Adek? Tubig na masarap. Tubig na ano si Ate Hilda meron? Okay. May masarap si Ate Hilda na tubig. Iba nga. Yung may halo. Bago. Sabi ko na nga. Anong masasabog mo, girl? Masasabi. Anong aawitin mo? Oh. Teka muna. Yan. Nag-stop kami dito sa... Anong tawag dito? Kulibay? Anong tawag dito? Basta. Grena. Sa Grena na ata to. Somewhere. Out there. Kain uli. Kain na naman. Ang grupo na to, walang ibang ginagawa. Kain lang. Kain na no. Wala nang ano ha, wala nang dito. 2 hours na lang. Walang katapusan kain. Grabe naman exciting. Sarap naman yan. Ano yan? Chips nga. Yun ba? Oo. Ano? Spicy para kung sa ano. Libog. Ay, pahingi ang pagkain ni Alice. Ang pagkain ni Alice, pakilagyan dito. Yan yun ang pagkain ni Alice. Ayan. Ano, kayo lang kakain? Si Alice hindi? Tao ba yun? Laki naman ang chips ni Alice. Oo. Ikaw nagdala nito, Blo? Ano to? Ano to, girl? Ka naman eh? Oo. Mas spicy? Oo. Ano ko lang. Maglaga ka lang. Te, May tubig ka dito. te, kung gusto mo mag-CR din, may CR din, te. Si Alice. Gaps na. Ay ka na para. Ano talaga siya eh? Thank you, Joy, sa money. Tira lang. Yun lang. Ang chicharon to naman, iba talaga sa Pilipinas, pero ito lang ang kaya namin dito. O saan kayong, china-chopsticks? Only in Sweden. Onion seed. Pupunta din ata sila ng Stockholm. Tingin ka rin. Hindi ako makaselfie. Hirap. Ganyan ba? Ganyan ba? Ganyan mo. Mahirap. Ayaw ko, lalakid ng mukha ko sa selfie. Wala pala tayong tubig, no? Ito, tubig. Thank you, too. Meron akong pala, kalimutan mo na may lupa ako. Buksan mo. Picturean mo kami dito, Giselin. Picture ah. Picture. Mas-style talaga siya. Tapos yung mag-iba tuloy yung mukha natin. Iba. Russell pa rin. Alice, akalain mo sino, oh? Russell pa rin. Ha? Rachel pa rin. Alagay naman tayo ng next stop. Kisapaw. Kisapaw na. Parang ang inaantay nyo kung saan ang next stop eh, kasi kain na naman. Yun ata ang inaano nyo eh. Kisapaw. Ano ka naman? Stop na tayo sa KFC.
Ang kainan pala. Uwi na lang natin ulit. Now, nag-stop uli para nag-stretch ang driver. Sa CR. Saka sila din. Tapos nag-CR. Ng mga nakakain na, naka-stretch na, ganyan. Oh, wala na. Si Miss Universe, na pa yun. Miss you. Miss you. Ayan yung party mamaya. Oo. Sa media. Wow! Sure yan? Oo, may Wow, may lechon ang pupuntahan namin. Tinamuglo. Sa ng- media backend. Ha? Pupuntahan namin na party sa Dalana. We drive na it's anong oras? Ilang oras na tayo nag-drive? Alas 2 na. 3 hours pa girl. So nag-drive kami from 10, 11, 12, 1, 2. So we drove 3 hours already. Tapos may 3 hours pa kami. Oh, may nag-video pa sa kabila. Wala pa si Miss Universe. Ano kaya yun? Nag-stop siguro. Uy, magbawal Si daw Sarah. magbalot. Bawal mag-Sharon Canada. Kakahiya naman yan. Kasi Pilipino, nagbabalot palagi. Yan o, ang ganda o. Yan. Si ano yan? Si Ruwan, nasa na? Salita ka, wala kang Wala pala. Andun o, nandun sa kanto. Girl. Hi, girl. Hi everybody! Oh, baliktad naman. Oh, hi everybody. Ito yung driver namin na makulit. Hi! Ano ba 'yon? Yung bato. Oh, yeah. Naman. Oh, shoot. Oh, ay Low volume. Oh, volume. Ang ganda ng view. And ito yung driver namin. Hindi tayo pwedeng mag-music, ano pala na may music kasi nga maano ako makabayan. Pag nag-video wala music. Sa ating Hilda, si ano, ating Chipotle. Wow, ganda oh. Nung pumupunta tayo dito, Jocelyn, grabe ang ulan dito, di ba? Oo, grabe. Grabe talaga ang ulan. Ngayon lang Nag-drive tayo kami hindi dito. pumunta na walang ulan. Hmm. Pangatlo, wala. Di ba may parang church din dito? Yung parang church ba yun? Or ruin? Doon sa taas tayo. Hindi dito yun eh. Yung may castle. Oh, dito Hindi ata eh, dito. dito. Hindi yun dito. Mamaya. Ewan ko lang kung dito. Parang dumaanan tayo ng Grenada eh. Ano ba? Oo, yung plane na nag-inan mo natin. Yun na yun. Tapos yung... Yung nag-libot tayo? Oo. Bago yung dumating ng stop po. Nag-stop tayo nila po sa restaurant. Nga. Oo. Ewan ko kung dito yun. Parang dito rin. Parang dito yung banda eh. Ate ko, kita na yung mukha mo dyan. Kita na ba? Oo nga, kitang-kita. Uy, hi! Hello! Yay! Happy birthday! Dito kami sa Pagastad, guys. Pag-girsta guys. Huwag mo na maitakip sa mata ni ano, maano yung pagtitrip ni ano. Hindi yan. So, O yan o. wait, ipakita mo na may damit Yung ako. didi. Para akong nagubad. Para akong nagubad. Yung didi. Yung didi niya na. Huwag ang didi ko. Lagyan ko na lang ng star. Oh, pindutin daw. Kanina pa yan nag-video. Sabi nag-video, hindi mo pinindot yun. I'm sure. Sure na, pindot yun. Yung Wala pa, kanina? oo. Pinapaikot-ikot ko nga yan. Naman, pinaikot-ikot nga. Duduling yung ano mo. Hindi, oy, na-hold na. O, tinan mo, o. Kasi ba, tumataas naman to, di ba? O, stay lang to, ganito lang. Sila ganyan. Huwag mo sa langit. Hindi nga, eh, road trip. Road trip nga, di ba? Di road. Hindi sky trip. Oo, Road trip. road trip. Kaya nga road ang inanuhan ko kasi, ano,
yung ano mo. Pag nakita ko maganda ang langit, kinukuha ko ang langit. Di ba? Alam mo, pasensya na yung yung YouTube nito. Kung sino man may-ari ng YouTube na to. Mag-ano na kayo, mag-start na kayo para madali na. Makadali na siya. Pagkabawi. Pero Ano kayo mag-start? Walang star man sa YouTube. Subscribe. Subscribe. Star ka dyan. kung hindi ako marunong mag-subscribe. Subscribe. I-subscribe kita sa bahay mo ha. Sige. Sa sa Ludwig. Ang dami natin. Ang dami ko nga video sa Ludwig nung nagsirina ka eh. Saan na yun? Nandiyan na sa Facebook ko yun Straight lang? Naka-views. Correct lang. Straight lang, Pakistan. 24 kilometer pa. Okay. Sus, 27 kilometers pa? Pag-Gersta? Oo. 20 minutes pa. 20 minutes pa yun. Kung ganito ang drive mo, 80. Gawin mong 100. Kaya ko na tayo. So lang, ang paikot-ikot yung daan dito. No? Pero maganda. Walang traffic. Walang sasakyan. Ito ang inayawan ng pinsang ko. Parang probinsya daw. Parang probinsya talaga. Kaya lagi yun nasa Ludwig. Ang layo ng mga kapitbahay mo. Nag